Oh! Makistambay na ko na naman yan, eh! Walang sensing makanyan! Yaku, may katad niya ta seminar ng Chikibaw. May gasa kong may pamagtipid ang pang pamagpakuan mo. Oh? Kaya mo kay kain yan. Sabi mo kami. Wapin! Puro mo kami. Wapin. Hindi ba kayo? Hindi mo kanini, sample ko kaya kayo. Punta ako dentist. At ilang 50% discount nung pabagot kay Ipan. 80% discount naman, pabagot may metong, libre yung metong. Ah, pamagot ka Ipan kanyan. Wala na nakamasarang Ipan. Wow, pabagot ko na lang, banta. Makatipid kong 80%, diba? Sayang nga pare, 80% kayo ito. May mulit niya tayo pa. Papi na lang niya masarang Ipan niya. Kami kasalting. Di pa sobra yan. Kaka-attend na yun. Kaka-attend na nga. Pare, may tini pare Meds, di ko niya pa yung tao no. Ano? Ba't ka na pare? Nagkabata na? Nagsinan nila? May sakit na? Pare, naman may sakit ang pong may aksidente. In-apply din mo itang penigaranan da kang Chinkibu. At may tipid na naman pare? Inabelde itang buy one take one na nitang bayong business kaya tang kanto. Nalasun la! Itang bigay rin eh! Pare, itang puneraryo. Inabelde itang buy one take one na business kaya tang kanto. Yan eh, 80% discount naman nung pabagot may metong. No.